Ay, sorry. No mercy. Magaling na to, Tito Ray. Everyday ito naglalaro eh. Kasi mas bante ka, pag-bante ka. Good job. Hello, magandang email. Dito rin. Wala. Short. Dito pala matututo ng Tagalog nila yan. Area mo, babantayan mo. Yun?
It's good, it's good. Very good running yan. Yun ang iiwasan mo pag parang dito palaban mo iwas niyo. Bakit diretso? Ay kaya Patay kayo. Nakarelax yung dalawa eh. Pag gano'n, pag may baba na siya kasama, huwag mo nang haloy pa gano'n. Agad mo siya. Bakal ka siya. Pero nahabol ko na yung ala. Nahabol ko na yung ala. Pwede pa ito mamaya.